Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Undas 2022 simbolo ng pagbangon sa La Union. Upcycling bida sa Ibaguio 2022. Pagpaparami ng pawikan sa La Union, layong protektahan. Mga katutubong laro bida sa IP Day ng Sagada. Mulberry picking ipinakikilala sa La Union. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Masayang inalala ng mga taga-La Union ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Naging simbolo ang Undas 2022 ng kanilang pagbangon. Narito ang kwento. Tuwing araw ng mga patay, si Jomar, alas 6 pa lamang ng umaga nakapwesto na sa Damortis Cemetery sa Rosario, La Union para magbenta ng ice cream. Dati po, bago mag-pandemic, nauubos po sa maghapon. Pero ngayon po, kalakalahati na lang. Gayunpaman, hindi siya nawawala ng pag-asang maubos ang benta. Kapansin-pansin kasi ang pagdating ng maraming bumibisita, gaya ni Lolo Reynaldo. Sa loob ng 2 taon, ngayon lang ako nagtagal na naman dito na nagbabantay sa mga mahal namin sa buhay na pumanaw. Marami raw kasing mga paghigpit noong kasagsagan ng pandemya. Biyaya sa kanya ang pagbabalik sa normal ng lahat. Mahalaga, kahit na wala na sila sa buhay natin.